Parang si Raizel yun ah. Raizel? Oh, Abi, ikaw pala. Uy, Raizel, kamusta ka na? Bakit dito ka nagtrabaho? Hindi na ako natuloy magkolehiyo. Di ba pangarap mo maging isang guro? Oo. Paano ka maging isang guro niyan? Ate, ano yung ginagawa mo? Ito, naghahanda para sa entrance exam dun sa papasukan kong universidad. Ang sipag talaga ng ate ko. Basta sa akin, ikaw ang magiging pinakamagaling na guro sa buong mundo. Ikaw talagang bata ka. Halika nga dito. Kapag naging teacher na si ate at sumasahod na ako, mabibili ko ng mga gusto mo. Talaga ate? Oo naman. Ano bang gusto mo? Ate, gusto ko yung milk tea. Yun lang ba? Siyempre, tutuparin ni ate yan. Kasi nakikita ko yung ininom ng kaklase ko sa school. Di ko pa alam lasa nun eh. Huwag ka mag-alala, bunso. Mabibili ni ate yon para sa'yo. Thank you ate. The best ka talaga. Basta para sa'yo, bunso. Good morning, Ma. Aalis po ako ngayon. Pupunta po ako sa school. Anak, pasukan nyo na ba? Entrance exam pa lang po, Ma. Kailangan pala sa kolehiyo yun, anak. Opo, Ma. Para makapasa rin po sa kurso na gusto ko. Anong kurso bang kukunin mo, anak? Gusto ko po maging professional na teacher, Ma. Talaga? Maganda yan, anak. Para ikaw na lang magtuturo sa akin magbasa. Huwag ka mag-alala, Ma. Kahit hindi pa ako nagiging ganap na guro, tuturuan kita. Elementary lang kasi ang natapos ko, anak. Hayaan mo, Ma. Kapag ako naging ganap na guro, ikaw naman ang pag-aaralin ko. Salamat, anak, ha? At may pangarap ka para sa akin. Ma, dapat lang nasuklian ko ang mga sakripisyo nyo para sa akin. Kaya sisikapin ko pong matupad yon para sa'yo. Nagpapasalamat ako na binigyan ako ng isang anak na katulad mo. Mahal na mahal ko kayo ng kapatid mo. Mahal na mahal ka din namin, Ma. Sige po, Ma. Mauna na po ako. Mag-iingat ka, anak. Sige po. Ma? Andito na po ako. Ate, andito ko na pala. Galing ako sa kabila. Nakipaglaro lang ako. Si Mama, umalis ba? Hindi naman ate. Naglalaba lang siya kanina. Kaya asan kaya siya? Baka nasa likod lang ate. Ma? Ano po nangyari sa'yo? Ma! Bunso! Ma! Ate, ano bang nangyari kay mama? Hindi ko alam. Ano ba kasi ginawa mo? Ma, gumising po kayo. Ma, gising na! Ma! Ma, daan-daan lang po. Anak, pasensya ka na, ha? Ma, wag mo na po kayo mag-isip ng kung ano-ano. Ang sabi ng doktor, bawal po kayo ma-stress. Anak, paano ng pag-aaral mo? Ma, hindi na po muna ako mag-aaral. Ako na po muna ang magtataguyod sa inyo ng kapatid ko. Paano mo matutupad ang pangarap mong maging teacher? Kaya ko pa naman magtrabaho. Ma, mas mahalaga po ngayon ang kalusugan mo. Hindi po kayo pwedeng magtrabaho dahil mahina po ang puso mo. Dahil sa akin, anak, hindi mo na matutupad ang pangarap mo. Baka po sa ngayon, hindi pa yun ang para sa akin. May mas magandang plano ang Diyos at isa lamang itong pagsubok sa buhay natin. Tama ka, anak. Balang araw, matutupad din ang mga pangarap mo sa awa ng Diyos. Opo, Ma. Basta po, isipin niyo po muna ang kalusugan niyo. Ako na po muna ang bahala. Ma, sandali lang po at ikukuha ko po kayo ng maiinom. Sige, salamat, anak. Napakabait mong bata. Diyos ko, napakabata pa ng anak ko para akuin niya ang lahat ng dapat na ako ang gagawa. Huwag niyo sana siyang pababayaan. Tulungan niyo siya na matupad ang kanyang hinahangad na maging isang guro.
Tayo pabili nga. Kuha lang po kayo. Kano ito nga palaya? Ito pa ako, okra. Kano lahat? 100 po lahat. Thank you po. Salamat. Parang si Raizel yun ah. Raizel? Oh, Abi, ikaw pala. Uy, Raizel, kamusta ka na? Eto, okay lang naman. Doble kayod. Buti naman kung ganon. Bakit dito ka nagtrabaho? Oo, Abi. Kailangan lang kasi. Lalo na may sakit si Mama. Ang sipag mo naman. Teka, anong kurso palang kinuha mo? At saang universidad ka nag-aaral? Hindi na ako natuloy magkolehiyo. Ha? Bakit? Sayang naman. Hindi na kasi kaya magtrabaho ni Mama. Kaya ako na muna ang nagtataguyod sa pamilya namin. Di ba pangarap mo maging isang guro? Oo. Paano ka maging isang guro niyan? Baka hindi pa sa ngayon. Kapag nakatapos kami sa problema, tsaka ako magtutuloy sa pag-aaral. Sige Raizel, good luck sa'yo. Sana matupad mo rin mga pangarap mo. Sige, Abi. Salamat. Bili na po kayo, gulay. Pa, ang hirap pala, no? Minsan, napapaisip ako kung saan o paano ako magsisimula. Ang daya mo pa. Ang aga mo kaming iniwan. Pero kahit ganun, sana alalayan mo pa din ako. Miss na kita pa. Gustong gusto kong yumakap at sabihin sa yung napapagod na ako. Pero ganun siguro talaga. Dadating ako sa mga pagsubok. Pero hindi ibig sabihin pagod na ako, ay susuko na ako. Ang dami ko pang pangarap para sa kapatid ko at kay Mama. Huwag kang mag-alala pa. Hindi ako susuko hanggang sa matupad ko lahat ng pangarap ko. Patuloy akong aasa at mananalangin sa Diyos. Alam kong may maganda siyang plano para sa akin. Bunso, halika na dito at kakain na tayo. Hindi po, ate. Sandali lang at pupuntahan ko lang si Mama. Ma, kain na po tayo. Bangon na po kayo. Nakahanda na po yung pagkain. Sige anak. Ano palang niluto mong ulam anak? Nagluto po ako ng ginisang gulay, Ma. Wow, nagluto ng gulay ang anak ko. Opo, Ma, para mas lumakas pa po kayo. Tara na po sa kusina. Ay, sandali lang, Ma. Sagutin ko lang yung tumatawag. Hello? Ako po si Emma sa GNG Company. Ito po ba si Raizel? Opo, ako nga po. Bakit po? Gusto ko sanang batiin ka dahil isa ka sa nakapasa sa pagsusuri sa aming kumpanya. Talaga po? Oo, at dahil dyan, pwede ka na makapagsimula sa susunod na linggo. Maraming salamat po, ma'am. Pagbubutihin ko po sa trabaho. Aasahan namin yan. Kung may mga katanungan ka pa, pwede ka magpadala ng mensahe sa amin. Okay po, ma'am. Maraming salamat po. Thank you. Bye. Ma! Ma, natanggap po ako. Ha? Saan anak? May inaplayan po akong isang malaking kumpanya. Hindi ko po inaasahan na tatanggapin nila ako kahit hindi ako nakapagtapos ng kolehiyo. Talaga anak? Ang galing mo naman. Masaya ako para sa'yo. Opo, Ma. Gagawin ko po ang lahat para sa inyo. Congrats, ate. Kaya idol kita eh. Oo, bunso. Malapit ko nang mabili ang mga gusto mo. Kailan ka naman magsisimula anak? Sa 1 linggo po, Ma, magsisimula na po ako. Pagbutihan mo anak ha. Opo, Ma. Maraming salamat po. Ate, ma, kain na po tayo.
excited na akong ibalita kay mama yung tungkol sa promotion ko sa trabaho. Ma? Ma? Ate, wala na si mama. Ano? Anong nangyari? Ma? Ma? Hindi pwede to. Ma, may maganda pa ako ibabalita sa'yo. Na-promote pa ako sa trabaho. Ma! Ate, si mama, wala na. Hindi ko alam, bunso. Padaya din pala si mama tulad ni papa. Wala na nga si papa. Tapos iniwan pa tayo ni mama. Paano na tayo niyan? Nandito pa ako, ate. Hindi kita iiwan.